Mapapalaban. Wala na pong ano, may isang gas po. Hindi ko pa Sa taas, okay lang. Ito yung aming payment. Dito sa talapak. Magtatanim din ako niyan na. Miracle fruit pala yun. Nakakain din yun. Ano lasa nun? Buko. Wala ka. Meron ka rin ganito. Ay, bulak-bulak yung mo. Yeah. We're here at the Garin Farm, Iloilo City. Gusto ko. Yan, magandang araw Pilipinas. We're here at Garin Farm, Iloilo City. Ayan, kasama ko yung aking napakaganda, so beautiful wife. So pretty. Ayan, so pretty. At ang aking tatlong daughter. So pretty girl. Ayan. Aakyat kami mamaya. Dito sa I think 480 steps daw to sa papunta dun sa kanilang heaven. Ayan. Ayan, okay. Simula ng mahabang lakaran. Ayan. Dito ito sa Garin Farm. Ayan, ang ganda palang lugar na ito. Ayan, first timer dito sa Garin Farm. Hindi pa ito yung set. Bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon. Ayan. Ay sari-sari. Ayun, may papaya. Mayroong tanglad. Yan maraming pabo dito. Nasa turkey na tayo ngayon. Dito sa Garin Farm. Ayan turkey, kulay white. Ayun yun ang favorite ko. Mga kalapatids. Yan, shoutout sa mga kalapatids natin dyan. Mapapalaban tayo ngayon sa akyatan. Ayan. This way to hotel rooms, pilgrimage pavilion. Ayan, kakanan kami ngayon. Ayan. Ayan, a journey from creation to ascension. You are entering a spiritual area. Humility is the key to eternity. Yun. I love Garin Farm. Ayan. Garin Farm. Yan, napakaganda. Noah's Ark. Ayun Ayun si Moses. At dito kami aakyat. Yun papunta sa taas. Ayan. 480 steps daw to. Ayan, tatry natin. Yakang-yaka pa. Ayan. Kasama ko siyempre ang aking beautiful wife. Ayan, so sexy. Yung aking bunsoy. Ayan.
Siyempre, yung aking So ganda pretty. lang ang puhunan. So pretty. So Ganda ng pretty. So pretty. Sorry, pasensya ka na. Ayan. Walang kokontra. Picture. Ayan, picture muna. Yun. Ayan, umpisa ng hakbang. Stations of the Cross. Ayan. Kayang-kaya ko kaya ito. Ayan. So, yakang-yaka pa. Ayan. Dapat dalawa-dalawa na hakbang. Ayan. Dalawa-dalawa na daw hakbang ni mama. Paano ma? Ganyan na. Ano dalawa hakbang? Ang galing. Mabilis. Mabilis lang. Ang galing. Wow! Mabilis lang daw pala. Ayan. Nativity, the birth of Jesus Christ. Yeah. Yun. Ayun. Napagod yung mga camel. Ayan. At yung mga karnero. Ayan, no? Karnero, tupa. Ayan. Ayan, mga pastol. Okay. Next. Ayan. Nagutom na. Ganda yan. Nagutom. Nagutom. Nagutom yung aking bunso. Ayan, ganda yan ang puhunan niya, no? So, bakit pag ako ganda puhunan? Yun, si Madam. Galing. Easy lang daw. Easy lang, easy. Ayun, pangalawa na. First station. Second station na to na. Yan. Dahan-dahan lang. So pretty. Ayan. Dati-rati napapanood ka lang to sa mga vlog. Ngayon, ikaw. Ngayon, ako na mismo. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin, sa mga kawaiti natin dyan. Ayan. Please support my channel, CNS Vlogs PH. Yan. This is my beloved son, in whom I am well blessed. Ayan. Wow. So, eto na kami ngayon. Ayan. Baptism of Christ at the Jordan River. Yun. Ayan. Iyon ang aking wife uli. Ang aking bunso. Ito. Ganda. So pretty. Ayan. Lakad uli. Ayan. Shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Ayan. Nandito na si Idol CNS Vlogs PH sa Green Farm. Ayan, papasyal ko kayo dito sa Green Farm. Ayan. Domingo de Ramos. Ayan. Triumphant entry of Jesus Christ to Jerusalem. Ayan. Jerusalem. Ayan. Okay. Okay. Kaya tuli. So pretty. Malapit na. Kaya, patarik na patarik ah. Ano, warm up lang daw yun. Warm up yung dalawa. So, dahan-dahan lang. Yakang-yaka pa. Akala ko madam kaya pa. Ba't nagpapahinga ka? Kaya mo. Kaya. Kaya yan. Yeah. Whew. Hinihingal-hingal na. Yan, kaya tuli. Lapit-lapit na. Mga nasa 9:30 na ata ngayon ang umaga. Tingnan mo na. Medyo mainit. Heto na. The Last Supper. Ayan. Katapusan nga panyapon. Ayan. Ayun, oh.
ang kanyang 12 disipulos. Ayan. The Last Supper. Ayan o, si Bunso. Tuloy ang laban. Ayan, akyat uli. Yun o, malapit na kami. Ayan ah. Ayan, kasakit sa Harden. Ayan. Agony in the Garden. Ayan. Ayan. So pretty. Yeah. Ayan ah. Eto na, laban uli. Laban uli. Pataas na pataas. Paglatigo sa haligi. Ayan. Scourging at the pillar. Ayan. May mga gwardiya dito ah. Ayan. Galing ah. Crucifixion. Ayan. Ang pagtaltal. Ayan ah. Hindi kasama yung statue na yan ah. Ayun lang. Si Madam yan. Papasyalan natin doon para yun oh. Oh. Ayan. Maraming gwardiya dito. Ayan. So ayan, tapos na kami dito. Balik uli. Laban uli, laban. Malapit na. Yakang-yaka ni Madam. Okay. Dahan-dahan lang. Mga ilang daang hakbang na lang. Makakarating na kami sa tuktok ng Divine Mercy. Ayan. Napakainit ngayon. Pagkabanhaw, resurrection. Yan, buti na lang malilim, maraming puno dito. Yan, alam kong puno na ito ah. Sampalok. Yan, maraming punong sampalok dito. Yan. Nagpahinga, napagod si Madam. Hindi daw, hindi. Hindi daw. Tapos ngayon nakaupo. Bunso, Deti. Yan ah, so pretty. Laban na, laban na. Akyat uli, laban na. Laban na, para. Kaya, kaya pa. Konting-konti na lang. Mga may gitsandan, nakabang na lang ito. Yan, laban ulit. Kaya? Huwag nating imimiss to. Ayan. Pagkayab. Ascension. Ayan. Ascension. Last station. Yun oh. Ang ganda pala dito sa Green Farm. Laban uli. Yun oh. Malapit-lapit na. Naka. Konting hakbang na lang. Galing ni Bunso oh. Si Bunso yun.
Galing ah. Malapit na kami doon sa tuktok. Ayan, dahan-dahan lang akbang CNS. Para makuha mo yung magandang anggulo. Ayan. Maganda talaga. Ayan. Ayan. Palapit na aking pagtatapos ng kapag-akbang. Ayan. Ayun, nakatapos na si Deti. Nakatapos na rin si Bunso. Ayun na. At si Madam, pumangatlo. Ayan. Ayun oh. Pang-apat. Ganda yarn. Ayan, so pretty. Malakas pa daw oh. Ayan. Divine Mercy. Ayan. Jesus, I trust in you. Ayan. Garing Farm Divine Mercy Dark Meditation Tunnel. Lore na tayo. Ayan. Dark Meditation Tunnel. Okay, okay. Ako matapang ka pa. Bawal ba mag-flashlight? Flashlight. Naalala ko nasa intro ko sa Silent daw pa. Sorry. Napakan ko si Mama. Prayer room daw pa. Pray mo na tayo. Oo, yun yun. Yung sa Ivy Hills. Oo, sa hills na. Tapos after nun, tambay na lang. Wala ako. Compared sa inaano ni Papa sa bukid. Wala ito. Hindi yan ang pawis ko pag nasa bukid. Ano? Sobrang tagak-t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 ak. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Itak-tak mo. Kain mo na kayo butterscotch. Kain mo na. Anong kinakain mo pa? Ayan no? Hamburger, palaman. Hotdog. Sarap. Yummy. Yummy, yummy. Ito na yung hotdog. Bang. Ay, Matigas. ito mo number. 4. 4. You. 3. Ha? 3. 3. Ito madam.
2. Ikaw? 1. Ako 5. Dice to hanggang 1 to 6. Pag 6, pag 6 ito, ibig sabihin walang nanalo. Okay? Nang ano? May panalo yan mamaya. Uy, Four. panalo ko. Sino 4? Ikaw mamaya maghuhugas ha. Bango. May duminin. Oh Wow! my God, sa'yo na yan. Akala ko inhale. Sa'yo na yan. Yak, saan talaga sabi mo? Iangat mo konti. Ba't kaya maglagay? Ay, tama na. Ba't ka na? Maglagay. Turuan mo nga, sis. Okay na yun, lalaki naman. Tapos di nila. Huwag mo nilaan pa. Turuan mo nga, sis. Okay na yan. Basta nalagyan. Nalagay Sa mata. dyan sa mata. Wow! Ay, pampatak. Nalagay mo. May salamin. Oo nga, tatanggalin ko pa. Dami nga. Nga nga. Daming tricks. Nga nga. Nga. Ah, nakatakot Hindi ka sa malalagyan. araw. Oh my God. Hindi mo lalagyan pag di nakanganga. Cute ng bapam niya. Cute mo? Ano tayo? Tingin na lang picture. Takbo-takbo mo kasi. Ayan, tapos na ang aming day tour dito sa Green Farm. Ayan, muli. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos. Anak mo. Miracle fruit. Ayan, tapos na ang aming day tour dito sa Green Farm. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos. Dito si Mama. Mabalos.